Ayan. Hello sa susi viewers. Ayan mga kabayan, magkakantahan tayo. Magkakantahan muna ako dito ngayon, araw. Ayan. Sisit up ko muna itong microphone natin, saka yung sounds natin. Ayan. Yan, good morning idol. Yan, Kulay Dan. Ayan, salamat sa pag-like. Tamsak Dan. Simple Buhay USA. Maraming salamat. Yan. Salamat sa kayong magbaboy. Araw-gabi. Bakit sa kayong lumingon ka sa lumawa at lumigil sana'y
tayong Dioras. Ano tayo mga tayo? Yan, lubat na ba? Yan, shout out sa 4 million now. Yan. Kasama na tayo mga kaibigan. Buksan na yung pag-ibig, kakasabay sa kinis ng panahon. Bumaba ang halaga ng piso, di kaya sumabay na rin ang pag-ibig mo. Gano'n natin madalas ko, madalas ko, alam mo miss na lagi ang pinuputang ko nito pagka lupat na ba ang pag-ibig mo. Ako sa isip mo, may sinay ka ba? Ako sa puso mo, mayroong ano sa ka. Ang kulit! Ang bubo lahari, tumawag ka, papailog ka. Alam mo ba, mahal na mahal kita, o wala pag-isip ko, wag lang ikaw na lagi. Madalas mo ako tawagan, madalas mo ako ibig kahit saan. Ngayon hindi na, alam mo miss na lagi kitang inutusan. Ito pagkat luwag na ba ang pag-ibig mo, panalo ba? Ako sa isip mo, may signal ka ba? Ako sa puso mo, alam may napunta ka. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Hello, Yan. It has a creamy taste and milk vitamins. Di tinitipid ang pagmamahal. Kanuan.
mahina sa kabila ng aking mga away. Kung sakali ayaw mo sa akin, hindi ko matuloy na mamahalin. Kung sino man may kasalanan sa aking kaarawan, sa aking natawag lang sa lumang lahat na di magkakalayo. Baby ko, kapahin mo. Ayan guys, pasensya na kayo mga mundo. Yes. Kahit na